Hi guys, so welcome to my YouTube channel. My name is Amy Villalon. I am the HMS domestic helper dito sa Aman Jordan. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung preparation ng engagement party ng alaga ko. So grabe yung preparation nila. Look at that. So yeah, maraming bisita. At chinin! Bongga, di ba? Oh, kaya na mag-picture-picture. So, ayan. So, maraming bisita bukas. So, busy ang Inday bukas. Grabe! So, ayan. Grabe yung preparation nila, in fairness. Simula kanina, grabe pala yung preparation dito, no? Sa kasalan. Hindi pa naman siya kasalan actually, engagement party pa lang. Pero, grabe yung preparation kasi 2 days to. Una, ngayon, kanina, is mga lalaki. So, bukas, mga babae naman. So, dalawang party siya actually. Pero, grabe no, sa atin parang hindi naman masyadong ganito. Pero dito, kasi parang ganito kasi talaga yung traditional nila, magkahiwalay yung babae at saka yung lalaki na mag-celebrate. So, bukas, ayan. Ayan ay mga preparation nila. So, for today's video, ang topic natin is about sa preparation. Naisip ko to ha. Wow, naisip ko to. Sandali lang. Dahil naisip ko to, kailangan kong umupo dito. Hello, maayos ba? Kailangan ko ng pampabigat. Sandali lang. So, ayan guys. So, dahil dito sa party ng alaga ko at usapang preparation kasi bongga sila mag-prepare ng handaan. Ito lang yung iniisip ko. I-compare ko siya sa buhay natin. Sa buhay natin, naisip ko na kailangan din pala natin talaga ng preparation sa buhay. Maraming preparation as in. So, naisip kong i-vlog to kasi parang sabi ko, grabe pala yung preparation ng engagement dito or ng party or ng kasal. Talagang pinaghahandaan nila. Talagang syempre, malayo pa lang or ano pa lang. Syempre pag mga ganyan, pinaghahandaan nila. So naisip ko sa buhay natin, pwede ko siyang i-connecta na kailangan natin ng preparation sa buhay. So sa buhay ko, marami akong hindi pinaghandaan. As in, marami akong hindi pinaghandaan. Pero, nung unang hindi ko pinaghandaan is yung pag-aasawa ng maaga. Yun talaga, inaamin ko, hindi ko talaga siya pinaghandaan. Sa buhay sa pag-aasawa, kailangan din pala ng preparation. Preparation, apat ang pinaniniwalaan ko na dapat natin paghandaan kung gusto natin mag-asawa. Apat, para sa akin ha, dapat mong paghandaan pag gusto mong mag-asawa is yung physical, emotional, spiritual, and financial. Sa pag-aasawa ha, yan ang apat na dapat natin paghandaan sa pag-aasawa. Sa pag-aasawa, physical, bakit physical? Siyempre, kailangan malakas ka. Kailangan handa ka makipagbugbugan sa asawa mo. Charot. Charot lang, charot lang. Physical, so kailangan magre-wrestling kayo. Pag binugbog ka ng asawa mo, siyempre, bubugbugin mo. So, kailangan yung physical. Hindi, charot lang, literal talaga, you know? Physical, kasi talaga kailangan mo maging malakas. Kasi syempre marami kang gagawin or marami kang aasikasuhin. At the same time, kailangan mo din emotional. Emotional, bakit emotional? Kasi syempre marami tayong mga emosyon o masyado tayong maramdamin or marami tayong pagdadaanan pag tayo mag-aasawa na. So yan ang mga hindi ko na pagdaanan nung ako yung nag-asawa kasi hindi naman parang wala sa plano pero gusto. Yung mga bagay-bagay talaga tayong hindi na pe-prepare. Pero hindi naman ibig sabihin noon, talo na tayo. Pero ayan lang, kailangan lang natin physical and emotional. Emotional kasi marami tayong mga pagsubok na pagdadaanan pagdating sa pag-aasawa. So sa financial naman, syempre kailangan mo ng budget. Syempre, kailangan nyo ng magbubukod kayo, kailangan nyo pambilin bigas, syempre. Ano na yon? Given na yun. Alangan ng mag-asawa ko, walang pambilin bigas. O di, kawawa naman si mama at saka si papa.
Di ba, tama naman, also financial. So, yun, yun yung mga hindi ko na paghandaan. And number four, pinakamahalaga, pinakamahalaga sa pag-aasawa is spiritual. Yan ang mga hindi pinaghahandaan ko. Hindi ko pinaghandaan pala. Before, talagang hindi ko pinaghandaan yan at saka hindi ko talaga nasa isip yung mga yan. So, syempre, kasi sa bata pa lang ako noon, at the age of 18 years old. So, syempre, hindi pa ako masyadong namulat sa mga ganon. Akala ko kasi, pag nag-asawa ka na, eh okay na. Akala ko, magagawa ko na yung gusto ko pag ako nag-asawa na. Yung pala, hindi. Ah, nga. So, masyadong mahigpit pa pala. Alam nyo ba, yung asawa ko, mas mahigpit pa kaysa sa tatay ko. So, hindi talaga siya pinagandaan. So, yan ang tingin ko, dapat nating paghandaan pagdating sa pag-aasawa. Physical, emotional, financial, and spiritual. So, sa buhay natin din, sa mga pagnenegosyo. Sa pagnenegosyo, kailangan din natin paghandaan. Paghahandaan din natin siya ng, syempre, physical, emotional, spiritual, kahit hindi naman financial. Kahit wala naman financial, tatlo lang ang pinaniniwalaan ko pagdating sa pagnenegosyo. Physical, emotional, at saka spiritual. Physical, syempre, kailangan malakas ka. Kaya mong ibenta kung ano yung gusto mong ibenta. Kailangan mo ng talagang manpower, talagang ano ka eh, kailangan masigla ka, ganun. So, kailangan natin physical. Emotional kasi, syempre, may mga customer tayong magagalitin, or yung mga nasa paligid natin, hindi tayo susuportahan. So, sasama yung loob natin. So, emotional. So, kailangan natin yun paghandaan or paglabanan. Spiritual, kailangan naman natin talaga sa lahat ng gagawin natin sa negosyo man o sa buhay natin, kailangan natin ng spiritual. Kasi yan yung gagabay sa atin. Yan yung gagabay sa atin para makayanan natin lahat ng mga pagsubok pagdating sa pagnenegosyo. Ganon din naman sa tunay na buhay. Pero ito, itong last na topic natin, ito yung sa buhay. Kahit hindi tayo nagnenegosyo, ito ang kailangan din natin. Tatlo lang din ang kailangan natin. Katulad ng sa negosyo, physical, emotional, at saka spiritual. Pinaka the best is spiritual. Naalala ko kasi dito, nung ako ay mag-a-abroad, first time ko, syempre, first timer ako mag-a-abroad and syempre DH. Ito talaga pinaghandaan ko. Ito talaga yung preparation ko. Doon sa pag-aasawa ko, hindi ko pinaghandaan. So ito, sa itong pag-a-abroad ko, pinaghandaan ko. So itong pag-a-abroad ko, hindi ko naman siya pinapangarap. Syempre DH ako dito, hindi ko pinapangarap mag-DH. Pero pinaghandaan ko siya physical, emotional, at saka spiritual. Pinaghandaan ko siya physical kasi malakas ako. Physically fit ako, makakapagtrabaho ako, malakas ako, hindi ako nagkakasakit. So, yan yung preparation ko. Emotional. Ito, pinakaano din to. Emotional. Kasi marami kang pagdadaanan. Hindi lang, maraming problema. Hindi lang dito sa papasukan mo. Hindi lang dito sa bansang pupuntahan mo. Pero sa Pilipinas din. Kailangan mo maging matatag. Kasi maraming problema, maraming pagdadaanan, maraming trials na darating sa atin pag tayo nasa abroad na akala natin wala. Akala natin easy-easy na lang kasi kumikita na tayo ng pera. Pero hindi. Marami pa tayong pagdadaanan at marami pang trials ang magiging kakaharapin natin. Pero dapat maging matatag tayo dyan. So, paano natin magagawa yung pagiging matatag natin? So, para sa akin, pag nandito ka sa abroad, is kailangan natin ng spiritual, pinaka the best. Kasi alam niyo ako, yung emotional ko before, bago ako nag-abroad, nung nag-apply na pala ako ng abroad, parang itinatak ko na sa isip ko, itinatak ko na sa puso ko, na mahirap ang trabaho dito sa ibang bansa. Mahirap ang trabaho, so parang minindset ko na sa sarili ko na mahirap. So, nung pumunta ako dito, parang hindi na ako na-shock kasi alam ko nang mahirap. Parang, inaccept ko na, parang tinanggap ko na talaga na mahirap. Kaya hindi ako masyadong nahirapan or actually na-excite pa nga ako eh. Kasi nga pa, yun na yung nasa isip ko. At saka, emotional kasi, tinanggap ko na rin na, kasi usually diba kasi, ang mga OFW or ang mga DH, sabi natin OFW, ganyan. Pag may asawa ka sa Pilipinas, ang parang ang ending na niyan, kasi LDR kayo, ang ending na niyan, maghihiwalay kayo.
or mag-separate na kayo, ganyan. Pinaghandaan ko na rin yun. Yung pinaghandaan mo na sinasabi mo na sarili mo na tanggap mo na kahit na anong mangyari sa inyo ng asawa mo o ng boyfriend mo or something, alam mo nang maghihiwalay kayo kasi nasa malayo kayo eh. Pero, by the grace of God and thanks God, kasi hindi pa naman kami naghihiwalay, o hindi pa naman, parang gusto maghiwalay, you know? Hindi, joke lang. Sa magpo-4 years ko na dito, thank you pa rin naman kay Lord kasi okay pa naman kami ng asawa ko. Maayos pa naman yung relasyon namin. So hindi katulad ng iba. Yung iba kasi talaga as in talagang wala na. Pag pumunta na maayos sila nung bago pumunta dito, pero nung pumunta na dito sa abroad, talagang naghiwalay na. As in separate na talaga. Yun siguro nakakalungkot ha. Pero yun pinaghandaan ko din talaga yun. Na sabi ko sa sarili ko, maghihiwalay na kami nito pag nag-abroad ako. Pero dahil mabait naman si Lord, hindi naman yung ginawa ng Lord. So, thank you tayo kay Lord kasi pinalakas na tayo ng ganap. Pinatatag niya kami kahit na LDR. And third is the spiritual. Ito talaga the best talaga to. Sa lahat ng gagawin natin sa buhay, kahit hindi ka mag-abroad, kahit ano ka, kailangan natin paghandaan spiritual. Bakit? Kasi alam natin na kahit maraming trials, kahit maraming pagsubok, kahit nahihirapan na tayo, alam natin na nandiyan si Lord sa tabi natin. Ngayon yung pinaghahandaan ko. Katulad nitong pag-uwi ko sa June, I hope and I pray na makauwi na ako this June kasi ang dami ng extension na nangyari. Dapat nung February pa ako umuwi pero hindi. Hindi pa rin siya natuloy. Pero nandun ako sa good side na if God's will and God's perfect timing. So, nagpe-pray pa rin ako na yung amo ko pauwiin na ako. At pinaghandaan ko na rin. Actually, pinaghandaan ko spiritual ang pag-uwi ko ng Pilipinas kasi dito nga sa abroad hindi naman malaki yung sahod ko dito at wala naman ako masyadong maraming pera. So pinaghandaan ko siya spiritual. Sabi ko kay Lord na gaya ng pagpunta ko dito, parang sinabi ko na kasi kay Lord na nung pagpunta ko kasi dito, alam niyo ba, nung pagpunta ko dito sa abroad, handa na ako mamatay. O, di ba? Ang drama ng buhay. Hindi, handa na ako mamatay kasi syempre, sa dami ng naririnig mo na pinapatay, DH pinapatay, binubugbog ng amo, ganyan. So, hindi mo maiisip, hindi natin maiaalis sa isip natin na papasok talaga siya sa utak natin na baka lang. Pero dahil sabi ko, Lord, ganyan, ikaw nang bahala sa akin. Kung ano man ang mangyayari sa akin dito, kung mamamatay man ako, ikaw nang bahala sa akin. Pero si Lord, napakabait, napakabuti ng Lord, hindi tayo hinayaang mapahamak. So sabi ko sa kanya, this time, ganun uli yung gagawin ko. Ganun uli yung gagawin ko na nauuwi ako ng Pilipinas na hindi maraming pera, pero yung trust and faith ko kay Lord nandoon. Alam kong hindi niya ako pababayaan kasi katulad ng pagpunta ko dito, hindi niya naman ako pinabayaan. So, very thankful tayo doon, very grateful tayo ng ganun kasi alam natin na kumikilos ang Lord sa buhay natin at alam natin pag nagsisik tayo kay Lord ng kahit na ano, pag tayo lumalapit kay Lord, hindi tayo niya pababayaan. Kaya sabi ko sa sarili ko, na kahit anong mangyari, pag umuwi ako ng Pilipinas, kasi syempre marami kang nababalitaan na mahina sa Pilipinas, walang benta, walang negosyo, walang trabaho, ganyan. Naniniwala ako, umiiyak. Pag Lord na talaga pinag-uusapan, naiiyak ako. Masyado akong emotional pag kay Lord. Hindi kasi kasi siyempre hindi naman tayo maraming pera. Pero naniniwala ako na pag ikaw nagsisik ka ng guidance kay Lord, kumakapit ka kay Lord, naniniwala ka kay Lord,
napaka-faithful mo kay Lord. Hindi kanya pababayaan. Ay, naiyak ako. Naiyak ako. Lapit na kasi ako umuwi. Preparation lang to eh. Bakit may iyakan? Hindi, naniniwala kasi ako. Pasensya na kayo kung naiiyak ako. Kasi alam nyo, pag napag-uusapan ng Lord, tapos yung mga pinagdaanan ko, hindi ko mapigilang hindi umiyak kasi ang dami ko na rin pinagdaanan sa buhay. Tapos, sabi ko, never ako pinabayaan ng Lord. Yung mga napagdaanan ko before na mga hirap, sabi ko, doon ko lang naintindihan yung nandito ko sa abroad. Dito ko lang naintindihan talaga. Yung nakilala ko si Lord. Dito ko lang naintindihan na, ah, kaya pala yung mga pinagdaanan ko dati, no? May mga purpose pala yun. So, preparation din pala yun sa akin. Diba ang galing? Pag naiisip mo yung gano'n na, uy, preparation pala to, no? Para sa malaking, parang sa malaking pagdadaanan ko, sabi ko, kung hindi ko siguro pinagdaanan yung hirap ko before, siguro hindi ako ganito magiging matatag. Ganon yung lagi nasa isip ko eh. Lagi kong sinasabi na hindi pala ako magiging matatag kung hindi ko na napagdaanan yung mga hirap ko before. Siguro yung nung nandito na ako tapos hindi ko napagdaanan yun before, tapos nung nandito na ako sa abroad at napagdaanan ko yun na nandito ako sa abroad, siguro bumigay na yung katawan ko. Siguro kung isa ako sa mga OFW na nagbigti, mga ganon, or tumalon, mga ganon, or yung nagpakamatay, mga ganyan. Sabi ko, pinaghanda, parang preparation pala yun sa akin ni Lord. Sabi kong ganyan, sa sarili ko ha, alam nyo, nagdadasal ako sa sarili ko na, preparation pala yun sa akin ni Lord. Sabi kong ganon, grabe, yung ano, parang nagtutrowback lahat ng mga nangyayari sa'yo na hindi ka naman, hindi masakit. Naalala mo yung before, pero hindi yung sakit yung naramdaman mo, kundi thankful ka kasi napagdaanan mo yung gano'n, naging matibay ka. So, yung preparation sa akin ni Lord, eh talagang pinaghanda niya ako sa gano'ng sitwasyon para sa mga magaganda or sa mga better or sa mga worse or hindi siya worse. Sa mga malalaki pang gagawin niya sa akin. So tayo sa buhay natin ngayon, kung nahihirapan tayo ngayon, may pinagdadaanan tayo, isipin natin na preparation niya ng Lord para sa malaking opportunity na ibibigay sa atin ng Lord. So yun ang isipin natin, instead na mag-isip tayo na ay ang hirap naman ito, nakakainis, nakaka-stress, o hindi ko na kaya, mga ganun. Huwag nating iisipin yung mga ganung bagay. Isipin natin, itong pinagdadaanan kong pagsubok ngayon, preparation ko yan para sa future. Kasi alam ko na mayroong magandang inilaan ang Lord para sa akin. O, di ba? So, kung ganun yung thinking natin, if ever na magkakaroon tayo ng problema or ng mga trials, hindi na natin iisipin na mahirap. Kasi iniisipin na lang natin na preparation. Preparation para sa big opportunity ni Lord para sa atin. O, di ba? Ang saya. Nakakakilabot. Oh. So, imagine natin yun eh, no? Grabe yung sipon ko tumutulod. So, ayan. So, ayan, guys. Grabe, no? Alam nyo, naisip ko lang yung preparation ngayon lang. Kasi nga, nagpe-prepare kami yung alaga ko. O, diba? So, ayan. Naisip ko lang tong preparation na to. Na i-vlog. Kasi nga, naisip ko na preparation. Sabi ko, mag-vlog kaya ang preparation. So, ang galing, no? Alam nyo bang, wala akong kodi ko or wala akong script pag nagbablog ako. Kung ano lang yung lumalabas sa bibig ko, yun lang. Pero thank you Lord ha. Grabe ha. Yung preparation mo sa akin, nakaka-overwhelm. So, ayan guys. Grabe no. So, tandaan lang natin guys. Lagi lang tayong mag-prepare. Hindi tayo mag-prepare para maging
para magpahina sa atin, pero magpe-prepare tayo kasi dapat paghandaan natin yung mga dumarating sa atin, mga trials, mga kung ano man ang gagawin natin sa buhay, kailangan tayong maging handa. Kaya importante yung preparation natin sa buhay natin, pero dapat lagi tayong magsisik ng guidance kay Lord. Lagi tayong nakakapakinig ng mga salita ng Lord para ma-overcome natin lahat ng mga trials na dumarating sa buhay natin. Kasi tandaan natin, hindi natin kaya na tayo lang mag-isa. Hindi talaga natin kaya, hindi natin kakayanin kung wala ang Lord sa buhay natin. Kaya number one nating hanapin, kahit na anong preparation ang gawin natin, number one natin hanapin si Lord. Kasi doon tayo magiging malakas, doon natin ma-overcome lahat ng fear, doon tayo magiging faithful, doon tayo magbibigyan ng guidance ni Lord, at doon tayo magiging magiging mature tayo, mag-grow tayo kung nandun tayo kay Lord. So ayan guys, nakakatuwa naman tong vlog ko na to. O ako lang yung natuwa. So kung natuwa ka naman dyan sa video ko na to na preparation, ready for the preparation, ano bang magandang title natin dito? Pero nakakatuwa. At naiyak pa ako doon. At tumulo yung sipon ko. So ayan guys! O ako nga po pala uli si May Villalon. Isa akong DH domestic helper dito sa Aman, Jordan, na isinishare ko sa inyo yung mga experience ko, as in talagang true to life story experience, lahat ng nangyayari sa buhay ko. So marami pa tayong vlog na dapat pang i-content eh. So nai-excite ako sa mga vlog natin eh. Pero ayan guys, kung nagustuhan mo tong video na to, please like this video and please subscribe to my YouTube channel. So, grabe. Sobra akong na-excite. Natutuwa ako sa vlog ko na to. So ayan, kung nagustuhan mo tong video na to, please like and subscribe. And always remember that God loves you and I love you so much. So, bye-bye! Tapusin na natin itong vlog na to kasi napakahaba na. So, bye guys! Thank you for watching! Thank you for listening! So, goodbye guys!